Etelia ako. Host, magandang gabi sa iyo, Etelia. Tama na ha. Wala akong headset. Present, sabi ni Etelia. Tentel, tamsak dan. Thank you. May present ka ha? John Mark Mariano, present. Presine, ano yun? Ano yun, John Mark? Presine? Bakit presine? Tentel, from LS ni Jeff OTB kayo ng morning po. Ay, oo nga pala. Galing ako doon kanina. Etelia ko, tamsak ko pa yung iba. Sige, sige, Etel. Salamat sa iyo, salamat. Kumusta ka na, Gretel? Kumusta ng WH mo? Nabindura na dyan. Ba't nabindura? Dyan, Mark. Mali spelling mo eh. Mali ka ng pindot eh. Tentel. Salamat. John Mark, good afternoon, Daddy. Good afternoon, good evening na. John Mark, good evening na. Alas 6 pasado na. Nagpapakapuyat ka dyan sa Akasya. 5 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Ethel Yana, host. Ang dami ni Ethel. Salamat, Ethel. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Tamsak uli. Dapat kanina, Bibi. Ang cute mo, host, Manoy. Andiyan ka na naman, ang cute mo. Gretel Guerrero. Ayan, yung main niya. Daddy, may nangyari nga pala kay Reynan. Tumira ka na naman, mamaya. Kinanong ko, hindi na naman. Loloko mo na naman si Reynan eh. Tansal. Uli, host. Loloko mo naman si Reynan eh. Gretel, salamat sa patambay mo dyan ha. May message ako sa Messenger. Ano ba ang Facebook mo? Hindi kita maadaon. Mama Agnes, paano? Tamsak dan, host. Thank you, Mama Agnes. Ini si Sandy. Hey Jing, Moana, Iguana Vlogs, lumabas ka dyan.
Randy Francisco, harang host, may harang na. Mama Agnes sa gaba ng bahay, oh. Jake Carey Amor Vlog. Hi host, ang cute mo. Pasaway ka, Jake Carey. Randy Francisco, biyan mo na ako. Sige, sige lang, Randy. Okay lang. Palabasin mo yung ating baby dyan, si Moana. Ay, ko. Salamat, Ethel. Salamat, Gretel. Salamat sa mga patambay dyan. Tulo. Pag-share mo, Randy, sa ano? Sa dalawang grupo. Wala pa rin tubig, ano? Tubig. Hindi. Pasok kayo mga siyara. Naipit sa harang si Moana. Naharang pala si Moana. Ano na ba yan? Hindi. Di ka rin, sa isang linggo, mahirapan ka na makapasok dyan. Bakal iaharang ko dyan. sabi ni Mitch Channel. Sabi niya, sabi ko pag nag-live ka, may harang na yan. Hindi ka makapasok, bakal daw ilalagay niya. Sabi ni Mitch, sabi ni Mitch Channel. Taglagas na naman, ingat kayo guys. Haha, ako hindi nalagasan. Wala akong lagas, Jekari. Tulungan nyo si Gretel. I-play yung ano niya, yung oras niya. Ang laki ng bahay, konti oras. BJ, gang matapos sustubay si Paco. Sige lang, sige lang. Ako, konti pa nga, nilagas pa. Ayoko na. Sabi ni Mama Agnes. Dala ako, acetylen. Kakatingin mo, Jekari. Tinan mo yung kay Mitch. Pag nag-live yun, tinan mo kung ano ihaharang niya doon. Tamsak Dan host, The Jaguar TV. Oy, Queen, magandang gabi sa'yo. Taglagas daw, Queen, sabi ni Jekari. Ayoko muna mangisda, nilalagas lang. Painitin ko muna yung 1K ko. Isang kembot na lang ako, isang kembot na lang talaga.
5 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Kadikit na to sa akin. Kaya po. Busy pa lang ako pero kasama sa lalagasan. Baby. Baby pa lang ako. Pero kasama sa lagasan, sabi ni Jaguar. Tamsak dan, host. Ang nilalagas talaga yung mga baby, no? Alaga ni Never Vlog, Tamsak host. Alaga ni Never. Sino ba itong alaga ni Never na to? Jagitan kita, alaga ni Never. Magandang gabi sa'yo. Alaga ni Never. Kung mo ko bigay Gerald, tubig. Thank you so much. Never lover here. Ano ba yun? Never lover here. Ang cute mo, host. Never lover yan, host. Parang kilala ko yan. Never lover na yan. Parang dalawa na yan. Yung mga pang makukulit na yan. Isang tao lang yan. Si Moana magaling magbuko. Alaga na Never Vlog. Ang cute mo, host. Salamat po. Ay. Kilalang kilala na yan. Dagdagan mo pa yan. Tapos itusok mo lahat. Para masaya. The Jaguar TV, shout out sa lahat. Nandito sa Relo si Manoy. Salamat sa iyo, The Jaguar. Hindi ako makapunta kayo na sa LS mo kasi nasa Zoom meeting ako. Jay Kare po ito, Never Lover. Hey. Isa lang yan. 9 million in the house. 80 million tiwarik. The Jaguar TV MMSO. Ano to yung MMSO na to? Janet Villebo, tamsak po, host. Kinalimutan mo na si host talaga kahit kailan. Kinalimutan mo na. Alaka na Never Vlog. Ha ha ha, Jay Kare Amor Vlog. Ang napagkamalan ko, babae. Ha ha ha, sorry kanina. Nakalimot ka na. Ang sakit-sakit. Ang cute mo, host. Maraming alaga yan. Si Never Lover host. Tapos makikita ka na andyan. Ano ba yan?
The Jagbar TV, salamat sa marami mong suporta. Never lover, love. Lods. Sorry Queen ha, talagang hindi ako nakapunta kanina. May Zoom meeting ako kanina eh. Pero nakikita ko naman yung mga ano niyo, mga conversation niyo, lumalabas sa cellphone eh. Maski doon sa grupo, maski sa group chat natin. Lumalabas ko 'yon sa cellphone habang nakikipag-meeting ako sa Zoom. Salamat sa suporta ninyo. Nandiyan pa rin kayo. Konting kembot na lang ako. The Jaguar. I-send ko sa inyo mamaya yung yung kabuuan sa grupo natin pagkatapos ng LS ko. I-send ko sa GC. Bakit ka nagpakita? As yung mga love ko dyan, J. Curry, palabas yung mga love ko dyan. J. Curry, ang cute mo, host. Alaga ng Never Vlog, palabas mo yung mga love ko dyan. The Jaguar, salamat po, host. Welcome, The Jaguar. Never Lover 3. Uy, may bago na naman. Dami na. Tamsak. At dikit host. Thank you. Sakitan kita. Para hindi ka makaporma dyan. Giniginaw ka dyan eh. Ayan, para hindi ka ginawin. May mga jacket ka na dyan. Lalong nahirapan ang mundo natin ngayon nung ikay magparamdam. Never lover, tambay ko muna to kasi bagong dikit. Tama yan. Diyan ka lang. Aha, salamat po. Sabi ni Never lover. Lablabin mo ako, Never lover ha. Ang cute mo host. Ayan na host. Naglalabas na Never Lover hanggang 8 yan. Manoy. Haha. Ayos yan. Ituusok mo lahat. Idikit mo lahat. Naalala mo Never Lover yung kanta ni Imelda Papin? Anong kanta yun? Kung liligaya ka sa piling ng iba. Ganun ba yun? Baka ma-copyright tayo, ang cute mo sa, mahirap ma-copyright eh. Malapit na ako mamonin. Ako po, ang hirap mag-apply pag may, may copyright ka. Di bale, linisin ko muna. Malapit na, baka 3 days from now. Anong araw yun? Anong araw ngayon? Miyerkules. Mga Sabado. 12, Saturday 12, or Sunday 13. Maglilinis muna ako. Tamsak host, Makmak Winistaya. Magandang gabi sa'yo. Makmak Winistaya, BG, Never Lover, stay home. Tentel, magandang gabi sa'yo. Sa mga patambay mo dyan. Makmak mo ni Staya, nagaba ng bahay, pakipunta, pakidikitan, pakidikitan si Makmak Queen. Iwan ko premier ko, silipin uli kita. Premier ba yan? Pakipunta yung premier ni Queen, pakitamsakan. Kung gusto dikitan, pakidikitan na rin. Never Lover 1 to 8, puntahan mo si Makmak Queen, tamsakan mo lahat yung dyan. Pang premiere niya. Tapos dikitan mo na rin. Salamat Queen ha.
napakasakit, Kuya Eddie. The Jaguar. Shout out po, Queen. Ayun oh. Shout out yung sarili. Mama Agnes, sa gawa na bahay, padigit lang po. Baka balikan ko kayo, ha, lahat. The Jaguar, tusok na, kahapon pa. Tusok na rin ako siya, kahapon pa. Sana ba yun? Yun na. Queen, nakatusok na rin ako sa iyo, kahapon pa. Pakipunta niyo, bilbanag ko na bahay, oh. Pakitamsakan. Pang-premiere niya yan, eh. Tinanong, kailan ba ito, Queen? December 12. Sabado. Sa akin, ano? Friday sa akin. 11, December 11 ako. Premiere ko. Panoorin nyo, ha? The Jaguar TV, hello po, Mama Agnes. Jekare, shout out sa inyo. Dapat yung The Jaguar mo, gawin mong 1 to 8 din yan. Ang ganda ng pagkagawa nitong isa, oh. Never Lover 3. The Jaguar. Hey. Never Lover po. Ay. Jajakitan ko pa ba yan? Ano ka ba? Yan, datakitan pa rin kita. Paglabas ni Moana, booking ka, never lover ka. Sa matelas ko. Aha! Host, pwede ka ng anchorman. Yes, pwede naman. Ikaw ang pangharang ko, ikaw ang night boat ko, J. Curry. Pag ako nag-anchorman, ikaw ang ano ko ha, ikaw ang night boat ko ha. Hindi natin pupurma yung si night boat sa sa ilis ko. Ikaw ang magpupurma doon. Ha? Tanda mo yan, J. Curry ha. Ikaw ang magko-comment lahat doon. Never Lover po, salamat po. Saan si Moana? Nagtatago. May kasalanan. Lalabas yun, last 2 minutes. $7 million in the house. 11 million tiwarik. Good evening po. Hey! Nasabi ako sa ano? Buti magkaiba yung ano mo, yung profit mo sa Never Lover. Wait lang ha. Anong hotdog ba?
8 million in the house. 11 million tiwarik. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Tayo magsaya. Tayo magsaya at ibigin siya. Ang cute mo ho, sabi ko sa iyo eh. Hay. Apat pa lang yan, labas mo na yan. Kala ko 8 yan. Paglabas ni Moana, sasabihin niya, unsing tiwarik, yung 10 sa kanya, isa lang sa'yo, Jikari. Maloko si Moana. Asa kayo mga pasaway na yun, ano? Ay, yung binaba ni Mama Agnes sabay, dikitan nyo, babaling ka yan, sigurado yan. Sure bull yan. Ako din yan. Sige, payag ako, yan. Siyan yan, Manoy. O, tama. Pasayain natin. Lahat ang masisigaw mo doon, didikit sa'yo. Muntik-muntikan ka madapa, Nash. Ang cute mo, Never Love 5, labas na. Never Love 5, palabasin mo na yan. Makmak Kunistaya, stay home. Never Lover 4, yan oh, stay home din siya oh. Nanahimik, stay home si Never Lover 4. Makmak Kunistaya, stay ship. parang ano yun? Parang, alam ko yung stay ship na yun. parang narinig ko yung stay ship na yun, Queen. Hindi makakalimutan. Ano ba yan? Ang gaganda ninyo doon, ano? Queen, ano? Yung binigay nyo kay Moana. Gaganda talaga ninyo doon. Super gaganda. Kala mo hindi makukulit. Super kukulit pala. Makmakunis tayo. Wag na maingay host. Marinig tayo. Kita mo na, yung mga kakulitan ninyo, lumalabas talaga. Ang titino doon sana eh. Basta kung sigawan, ang titino ninyo yan eh, yung premiere ni Moana. Naaling yun, di kayo makukulit eh. Natawa si Queen. Ang titino ng ano, si Bika yung titino. Si Joyce, ganun din. Ikaw, si Queen, ganun din. Never Lover 5. Bitch lang. Ano ba yan? Mga good girl, haha. Sabagay. Idikit mo na lahat yan, never na yan. Nandiyan kita ba kita? Meron na. Starship, labas. Ano ba yung starship na yan? Maski doon sa premiere.
May comedy. Si Gretel, naka-video lang niya sa dyan. Breaking news. Carlos Agassi isinugod sa ospital. Muntik nang mawasak ang mukha. Ah, ganun ba? Pang-parallel track racing game. Ito yun. Teresita BBJ. Evening host, tapos na ako. Sige, salamat sa BBJ. Pinanood ko na naman kayo yung kanta-kanta mo. Ano yun, 1 week yata yung nakalipas na yung kanta mo na yun. Ang galing to ni BBJ, galing niya mag-gitara, ang galing niyang kumanta. Ang cute mo, host, BJ Manoy. Sige lang. Oreo. Wow, akin lang yun. Aray ko. Halika dito, Nas. Silip ka dito. $9 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening. 13 Tiwarik. Salamat po sa inyo lahat. Ang dami naman. Kinta lang sa support. Okay, go. Kailangan update ang Galaxy. Update software, urgent software update available. Moana Iguana Vlogs. Andiyan si Moana. BG lang siya, BG. Tentel, magandang gabi sa'yo, Gretel. Maraming salamat sa'yo. Ang cute mo host, BG. Kinain na yung mga ibang comment sa taas. May hinahanap ako eh. Wala na. Kinain na lahat. Huh?
Huwag kayo ng kuko, nakakatamad yan ko. Bigyan lang, lubat na ako, sabi ni Mama Agnes. Hoy, muna na. Baba mo yung premiere ko. Tamad mo talaga. Patatamsakan ko, dala mo. Dala mo, inuutusan kita muna. Pasaway ka ha. Kilala mo ba muna si Stayship? Binabati ni Queen kanina. McQueen, staya, videos. Natawa ko nung makita ko, Stayship. Tatlo na tira, 3 milyon. Okay lang. Ang oras natin ngayon ay alas 6:46 ng gabi, Pilipinas time. May pumunta ditong nakasagupo kayo na saan eh. Sa LS kayo ng umaga. Yun na wala, nandun na sa taas eh. Wala na talaga, sayang. Limot ko pa ng pangalan nun. Nawala na siya. Yung nag-comment kayo na ano, hindi ko nilimot ko pangalan nun eh. May binanggit siyang pangalan kanina. Muna Iguana Vlogs. Premier na tamad na host. Only. Masipag ang nagtatamsak dito. Yahoo! Salamat muna. Binaba niyo yung pang-premier ko, pakitamsakan, pakipuntahan, pakilablab. 6 million in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nakadami na ng tamsak ito, 103 na. Yes.
Ching Channel, magandang gabi sa'yo. Present siya, present si Ching Channel. Dan Tamsak. Magandang gabi sa'yo, Ching Channel. $7 million in the house. Magandang gabi po. Walang kapantay sa aking buhay, papurit pagsambay, iaalay. Kawalatiin ka. $6 million in the house. 15 tiwarik. 10 kay Muana. Sinabi ko na Muana, huwag ka nang umangala. Ang cute mo, host, tahimik. Wala pang makukulit. Iaalay. Even the simple things become right. I'm to max, and I think we can make it one more time. Midnight blue. Dan Tamsakos, Tina Taylaran. Magandang gabi sa iyo, Tina. Good evening. Tina Taylaran. Chona. Halo. Magandang gabi sa iyo, Chona. Kumusta? Kala ko, spoken dollar po kayo, host. No, I'm not spoken in dollar. I am a pure Filipino from Bicol region. Yeah? Hey! Okay lang po, nalagasan. Oo, totoo yan. Ako hindi ako nalagasan. Hindi ako nangisda kanina eh. Tira, mukhang kasi kayo, host. Ay, hindi naman. Mukha lang. Pure Filipino from Bicol region. Stay in Taguig. Sabi nila, Arabo daw ako eh. Arabo hook eh. Hey! Ano ba yan? Tinatailan ako din, host. 15 na wala sa akin. Hirap mag-isda. Kaya tas kainin lang nila. Kasi nga yung mga nangingisda iba, hindi inaayos. Dapat inaayos nila. Ako nga, ang ayos ko ng isda kanina eh. Pagbalik. 15 na wala. Ilan natira sa'yo? Ang cute mo, host. Chonabel, shout out. Ilan na natira sa'yo, Tina? Baba ka ng bahay mo dito para mabadikitan natin. Baba mo bahay mo. Pwede kayo magdikitan dyan. Huwag kayo mahihiya. May mga jacket naman kayo eh. Oh. Ako, dikit na dikit talaga. Uy, yung mga ayaw-ayawan eh.
Ayusin niyo ba eh. Ay pantor na maayos. Jonah, padikit. Sige, bawa mo, Jonah. Ang cute mo, host. Manoy, out muna ako. Hanap lang pagkain. Sige. Sige lang. Panawagan mo yan sa iyong magkailangan ka mo. Sabi ni Tire-Teller, nagaba ng bahay. Kahit kunti lang. Babawi ko. Kaya dumadami. Tina ko nga bahay mo, Tina. Panawagan mo yan. Mamaya na naman yung balik niyan kasi lubat yan. Bata pa ito si Tina. Grade 2 pa lang. Magapang pala. Bigyan kita ng isa, Tina. Yung binaba ni Mama Agnes, pakidikitan nyo. Pakidikitan, Mama Agnes sa Arnold, sa amin din yun. Kinain ng ahas sa kapwa-ahas. Naku po, busog ng busog yung ahas sa kapwa-ahas. Nagkainan sila. Nilingkis pa, naku po. Ano ba yan? Ang laki-laki naman ng ahas na yan, Tina. Grabing laki. Nakakatakot naman yan. Dikitan nyo naman yung kay Mama Agnes. Bakatan nyo lang. Sigurado yung bakatan para mabalikan kayo. Nilingkis na. Nasa gubat ka, Tina. Oh. Ganda ng gubat, oh. Ang dami sigurong pwedeng pakinabangan dyan sa gubat na yan, ano? Tina, yung dinig ko siya ngayon, huwag mong nang balikan yun, ha? Never lover, nagaba ng bahay, oh. Puntahan natin yung binaba ni Mama Agnes sa bahay. Sabi mo nung kay Chona, ay daw ka magkakalobat siya. Chona, kung nakadikit na kay Mama Agnes, mamaya na kasi lalobat. Tingin na ako dyan. Nakadikit ka na pala. Never lover 5, host. Baba muna ako at may puntahan ako sa labas. Sige lang, sige lang. Binaba mo yung bahay pala nito, Never lover. Pagkapunta yung binaba bahay ni Never lover, oh. Pakidikitan, pakidikitan. Huwag mo nang balikan yun. Tinataylaran yung binigay ko sa'yo. Palikitan mo ano kay Never Lover niya yung pagkabalik pa. Siya din yun eh. Chikara din yun eh. Alam ko yun. Anda, Ching Channel, Duty 5, Never Lover. Host, bawa mula ako, punta ko labas, sige nang. Never Lover, salamat po guys. Chona, dikit na kami. Oh, tama. mamaya ko. Ching Channel, shout out, Uragon. Tina, Taylaran, Mama Agnes, dan dikit. Mamaya na ka magbalik kasi Mamaya na ang balik niyan, Tina, yung kay Mama Agnes na yun. cellphone. Huwag mo nang balikan yung binigay ko sa'yo. Para siguradong pasok yun sa'yo. Bata pa yung bahay mo, Tina. Grade 2 ka pa lang. $8 billion in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening. $15 tiwarek pa rin. Pakitamsak naman si host. Pakipuntahan yung binabang bahay ni Moana Iguana, oh. Premier ko yan, binaba niya. Pakipuntahan yung binabang bahay ni Moana. Tinatanong, opo, kung di nga nilagasan araw-araw, dapat madami na yan, host. Ako, di ko alam kung bakit ganoon. Buti nga, ganyan-ganyan laga sa inyo eh. Hindi nyo pa naranasan ng malagasan ng 50, 20, ganoon. Ako, naranasan ko yun.
Nung bago-bago pa lang ako. Unang laga, 50. Naku po, nanlumo na ako. Parang ayoko na. Yung mga grupo, nagpapalakas ng loob. Sali kayo sa mga grupo. Papalakas ng loob sila. Hindi sila bibigyan ka ng suporta talaga. Sabay kapag-usap ka na maayos. Isang grupo ka ba, Tina? May grupo ka ba pinasok? Yung grupo kasi namin, yung Team Uragon Vlogger, ano yun, lahat nagsusuportahan. Lahat aktibo. Lalo na pag nag-uusap-usap sa GC. Lahat ng pati admin, member, nandun lahat, nagkwentuhan. Kaya aktibo. Pagdating ng may problema isa, tinutulungan. $5 billion in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Ang baba ng tamsak. Wala bang may premiere ngayon? Wala ba nag-schedule na premiere ngayon mo, Ana? Itong araw na ito, wala. Kanina meron, sabi ni Tina tayo na rin. Wala ko kayo na kasi nasa Zoom meeting ako kanina eh. Umpisa alas 3 hanggang alas 5 pasado. May meeting ako sa Zoom, prayer meeting. Kaya hindi ako nakapunta sa mga LS, sa mga pinag-uusapan, wala ako kanina. Madami na akong friend at kamag-anak dito, kaso walang magawa kasi naglagas talaga. Siyempre matamsakan din na pwede ulitin yun, host. May iba nga 10 binigay sa akin, kaso nawala din. Oo nga, nawawala talaga. Nung isang araw nag-LS ko nakaraan eh. Ang dami kong viewer ha. Dami talagang viewer. Tirang tamsak, isa lang eh. Binukbang lahat yung tamsak. Laban lang, Tina. Okay lang yan. Ching Channel, stay home. Loading ako. Sige lang. Mahihina talaga ang ngayon, internet ngayon. Maski sa akin to, conversion to, bigyan, mahihina din eh. Pero yan, 25 Mbps yan sa akin. Maraming gumagamit. Minsan pag sabay-sabay, umihina. Pero bira mag-loading. Lalo pagkagabi, lakas. Daling araw lalo, lakas. Even the simple things become right. To mine. And I think we can make it one more time.
Di ka nagkaba ng bayo mo, Ching. Baka ng bayo, di kita natin. Pakipuntahan yung binabang bahay ni Mama Agnes, pakibakatan lang. Nalubat lang yan. Sige Tina, salamat sa dikit mo. Salamat sa patamsak mo sa premiere ko ha. Salamat sa tamsak, nakita ko na. Puntang kita mamaya. Pagka palibasin ko lang yung LS ko. Natahimik ang LS natin ngayon. Mga busy sila sa labas. Busy sila sa labas. Nag-LS ako kaya na, biglang na-off. Nakakainis. Bakit? Ba't na-off? Mama Agnes, dana kay tinataylaran. Tamsak, dikit with kalimbang. Bikay Mix, hello Manoy. Magandang gabi sa'yo, Bikay. Makmakwinis tayo, nagaban ng bayo pagkipunta, no? Makmakwin, silip ulit. Sige lang, Makmakwin, naka-BG ka naman dyan. Bikay, kumusta? I think we can make it one more time. Parang inaantok ka Manoy. Medyo kaya lang maga kasi kami kaya na kagabi, di ba? Malas ako kagabi. Namili kami. Dumating kami medyo madaling araw na. Kulang sa tulog. Okay lang. Mamaya maaga ako magsasara ng tindahan para maaga matutulog. Hindi ko muna ginagala yung yung OIT ko. Kasi delikado kay Lolo eh. Medyo bata pa yung banana. Kunti na lang bigay. May gitsandaan na lang kulang ko. Excuse me. Nasaan ko ba sa'yo kahapon? Di.
turn me loose from your head. Let me fly to distant land, over green fields, with a mountain, flowers and forest fountain. Move along the lane of the skyway, for the star along the road. Ay, bigay pwede na ba ako magdirektang live sa sa YT? May gitwan kayo na ako eh. Yung hindi na ako gamit ng Precision, pwede na siguro Ikaw ba, anong gamit mo? Direkta ka na ba? Ano? Ilan? Lakas na music ni madam. Di kita marinig. Pauwi na kami, galing labas. Ah, ganun ba? Excuse me. Wala kang headset? Ay, ganun ba? Sige, okay lang. Ito na naglilipad ko yan. 4 million in the house. 16 Tiwarik. Ano yan? Ha? Malungkot ang ating LS ngayon. Hindi masaya. Okay lang, basta nandiyan pa rin, no? I feel wonderful because I see the love light in your eyes and the wonder of it all, and I just have to realize how much I love you. Wala pa rin kayong wifi kayo, no? Hindi pa kayo nakakalipat. Ano araw ba ngayon? Miyerkules. Tatlong araw. Bukas, Friday, tsaka Saturday. Tapos. Itelya ako. Maraming salamat sa iyo, Gretel. Nandiyan ka pa rin. Naka-BJ. Salamat sa pa-BJ mo dyan.
I feel wonderful because I see the love light in your eyes and the wonder over all. I just want to realize how much I love you. 6 billion in the house. Maganda kayo po sa inyong lahat. 17 tiwarik. Walang tumiwarik talaga. Ang oras ngayon ay alas 7:17 Pilipinas time. Randy Francisco, harang uli. Host, nasa biyahe pagka-traffic. Okay lang. Traffic talaga ganitong oras. Ano pa lang eh. 7:15. Magsi 7:18. Traffic talaga yan ganitong oras. Helbikay, ano ba naman yan? Bakit Helbikay? Baguhin mo yan. Delete ko yan. Bakit Helbikay? Kulang ng O, Randy. Doon pala. Mama Agnes, stay home. Seven 20 in the evening, Pilipinas time.
Braileski TV, Tamsak Coast. Teka, hindi ko napansin ha. Sorry. Hindi kita ngata Braileski. Sabi ni Randy Francisco, hanggang Friday o Saturday. Tapos ka na. Oo, mga Saturday to. Nakita, nasend ba sa'yo, Randy? Salamat sa jacket. Okay lang. Welcome, welcome. Randy, pwede ko bang gamitin yung ano? Yung direkta sa ano? Direktang live video habang nagda-drive. Di ba pwede na mag-direct? Hindi na ako gagamit ng Prism. Magpakunis kaya, I'm back. Salamat, Queen. Pwede, host, pwede. Pwede, sobrang pwede. Baba mo lang. Padikitin natin yan. Magbago yun, nagaba ng bahay, oh. Pakipuntahan. Dikitan mo yan. Dikitan mo yan, Braileski TV, si Mac McQueen. Premiere niya yan. Yan, gaba sa bahay si Braileski, oh. Pakipuntahan. Bigyan kita ng isa, Braileski. Huwag mo na itong balikan, ha? Legit ako bumalik, sabi ni Gwen, oo, tama. Ang sipag ni Mama Agnes, kaya ng mangisda Manoy. Oo nga, akala ko, nagpapahinga doon sa kwarto. Paglabas, sabi sa dami niya daw nabingwit. Tapos nilagas ni Lolo. Kaya pag nagirigdamon, nilagas to siya ni Lolo ngayon. Nagtawanan ko eh. Sabi ko, lalagasin yan. Sabi, hindi, puro legit yun eh. Nilagas. Realize ko yung binigay ko sa'yo, huwag mo nang balikan yun, ha? Ngayon sabi sa akin ngayon, bakatan lang, mamaya ko balikan yung mga yan. Tinuturuan ko. Salamat, host. Welcome. Makma ko ni saya, mga late yung dumit sa kanya, Manoy. Wala talaga maiwan kay lagas. Nalagas ka eh. Pero hindi naman lahat. Kunti lang naman. Ako nga nung bago-bago, wala pang 100 yung
Yung banana ko, nilaga, 50 oh, nalulumo ako. Patay, sabi ko. Parang ayaw ko na. Sabi ko, lapag bahay, Mama Agnes. Hindi pa daw siya ganun kasanay. Ewan sino nagturo dahil nakalapag naman siya. Tinuruan ko yun. Lilito lang tama pag sunod-sunod na ang ano, na didikit. Kaya bakatan lang. Yung binababa niya ba, bakatan niya na lang. Kasi para isa-isa niya. Lito na, lito. Kailangan bakatan lang talaga mga bumababa. Wala, maski naman sa atin, di ba? Kailangan bakatan. Sabi ko kasi yan, bakatan mo lang kasi nalilito. Para sure ang balik. Nag-LS kanina. Backrig ka, braille ski, may mga bilabang payo ng stas. Dikitan mo, tapos bakatan mo lang. Mga legit yung, babalikin kayo mga yun. Sabi mo pati yan sa akin. Kasi may mga bumibili pa ako ngayon. Kata kay Mama Agnes, dikitan mo. Bakatan mo, sigurado may balik yan. Nandun sa, magbakrig ka, hanggang itaas yun. Yung mga binabang bahay dyan. Yung binabang bahay ni Moana Iguana Vlogs, premiere ko yun. Kung hindi ka pa nakadikit doon, bakatan mo rin. Sabi mo bakatan lang. Sure balik yan. Pag-charge. J. Caramon Vlog, hi, I'm back. Napakasaya ng fishing, ha ha ha. Oo nga, masaya talaga. Minapasukan nga akong LS eh. Pag lapag ko ng premiere ko, binigyan kagad ako, hindi lang siguro 10. Talagang tinudo talaga. Ano mo, Queen? Search mo si search mo si God's Creation Channel. Naka-isda ako, 10, Legasyam, pero ba yun? Sabi ni Jikari. Spaceship! Yan na naman. Yung spaceship na yan. Lista mo, Queen. God's Creation Channel. Ang LS niya hapon. Palista ka lang doon. Galing o magaling? Pero na yun, may isa kang naiwan. Pero talaga yun. Pero talaga yung Jikari, kasi ako, nag-LS ako dito. Nakakasama ng loob. Nung magsara ako, ang dami kong tamsak. Kinaumaga, nakita ko isa lang natira. Tek, nalulo na yan. Kinain lahat yung tamsak. Pati tamsak, kinakain. Aha! McQueen! Yahoo! Sabi ni J. Curry, Yahoo! Spaceship! Naulit to, may spaceship na yan. Kunin ko nga yung spaceship na yun. Ikakapi ko. McQueen, pero yun, Manoy, ha, may naiwan eh. Tama, may naiwan isa. Lalo si Moana talaga hagal pa ang tawa sa akin eh. Manoy, nangyari? Kinain. Style is the Queen, daming lagas. McQueen ha, wala akong alam doon, spaceship sa lagas. Ganun yun.
Yung mga nagdikitan din sa akin dito, sa LS ko. Walang nalalagas eh. Ewan ko lang kung meron. Makmakwin, nagsumbong pa sa si Stacey. Andito ako. Huli. Nagsusumbong ba, nagreklamo? Ano ba yan? Stacey. Gawan mo nga yun ng ano, ng YT, yung stay di kare. Para masaya. Huli Balbon, host. Huli, pero hindi kulong. Yung nga, sabi ni Magmag, huli Balbon, host. Huli nga, pero hindi kulong. Ako'y inaantok. Kulang ko sa tulog. Alam ko, oy, ikaw yan, Queen. Hikab na ang host. Oo nga eh. Sara ko tindal mga 9. Wala bang mag-premiere ngayon, Queen? Walang may premiere ngayon? $7 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Ano yan? 18 Tiwarik. Ano? Ano yan? Linti nga si Queen. Daggan, gid, hulog mo. Sabi yan, linti nga ilis Queen. Daggan, gid, hulog mo. Kasusyo yan. Kasusyo ni Lolo yan, si Queen. Chikari. Tanungin mo nga kung kasusyo siya ni Lolo. Maloko talaga si Lolo, no? Sa'yo na, kinukuha pa, no? Pati tamsak, kinakain niya, eh. Nagreklamo na isang araw si Muana. Bakit daw yung WS niya nabawasan? Sa ako, anong nabawasan? Baka ko may mga ginawa ka. Yung pala, hindi nag-history clear. Asset yata to si Queen ni Lolo. Tanungin mo. Alam kami na nandun yung naririnig ko yung ano. Ano yan, Chikari? Ang dami na
nilagas. Sa akin, 8. Sinadagdag, nilagas yung 8. Timaan kaya sumuot sa atin kagabi. Tinakot ni Gerald. Bakit? Nakainit ng Magapan ako mag-isda, nilagas naman lahat, lugi pa 3. Tinagayan ko pa ng 3 Jekari. Teka niya. Anong tinakot? July, tsaka yung nagawa ng ba? Kaya, ito yung mama, buksan ko lang ilaw. Ngaw sa makikita po na doon. Sabi na sa akin kagabi, mama si Papa sa baba, ako sa top. Ayos ang Hayop ka, lolo. ayos ang pakikipag-dikit ko. Ganito yun. Pag, si lolo kasi, pag may nakita siyang spam na 2, tatangihin niya, pati yung puhunan mo, tangay. Nangyari sa akin yan eh. Gaya, kailan ba yung pinagalitan ko kung kausap po, ano yata, kanina yata yun? Dinikitan ko sa ano? Yan ko 5 minuto. Ang basa niyo doon sa minutes, seconds lang daw yun. Sabi ko, marunong ka magbasa ng oras? Sabi niya, oo. Hindi seconds yan, minutes yan. Pagtalo sa akin. Huwag mo na akong balikan ka ko. Tama na. Nilagas ko na kagad siya. Sabi ko, ang lilit pa ng bahay mo, matagal ka ako bago matapos yan. Sana all, 80 tamsak na sa LS. Yun yun, Jikari. Sino may 80 tamsak? Ako? May kit 100 na yun eh. May kit 100 na yun. Silipin ko ah. Nawala na. Nandun na sa taas, yung binaba ni Moana. Hindi ko na makita. I find a way. $7:41 Pilipinas time. $104 Jekari. $104 yung tusok. Yung sa akin. 70K mo na dyan. Pakanta-kanta na lang si Manoy. Hayahay.
6 million BG in the house. 19 million Tiwarik. The time is 7:42 in the evening. Pilipinas time. Hanggang sa natapos ang LS, malungkot. Walang makukulit. Dalawang araw daw yung ano. Dalawang araw daw yung sa incognito. Hmm? Dalawang araw May sabi. bago maibigay. May sabi. Wala nang binigay sa'yo kanina. Di ba ikaw may sabi? Si ano si Jeanette? Baka bukas pa no? Video mga makukulit. Manoy, Dimisa ha. Apelyido ko. Dimisa ba? Hindi ha. Michael Dimisa. Yan mo ako, Jikare, sa Facebook account mo. Para kay si Michael. Jikare, stay safe dong. Ay, si Muada lumabas. Lumabas si Muana, Jekari. Lumabas sa lungga. Jekari amor, FB ko, Manoy. Pagpuyo diha day. Jekari amor. Sige, add kita mamaya. Unsa man ang emotional hindi ko sabot dong. Oy, unsa man pagpuyo? O dong, puyo rako para stay safe. Unsa man ang pagpuyo dong? Di ko masabot dong. Ang lambat mo ana, nanatag na ba? 19 Tiwarik, akin sinsi. Sinabi ko na kanina yun eh.
Wala pa may premiere ngayon. Para mapunta natin. Bukas yan. Friday. Friday. Time check, 7:47. Ng gabi. Pinas time. May premiere ako sa 11. Sige, go. Dikit na kayo. Nakapalit 20. Ha ha ha. Yan oh. 11, di ba 11 ka rin? Sabay Ay, kaya? nagulo ko na ito eh. Oh, dikitan nyo si J. Carey. Nag-isa. Kapalit 20. Ang lagas 21. Didikit ka pa ba? Hamuan na. Si J. Carey, dikitan mo ng isa. Babalik ka ng 20. Tapos, malalagas yung 21. Abunado ka pa ng isa. Premier na si host. Tamad Yahoo! Huhuy! Jikare, buy one, take 20. Yung take 20 mo, pag nilagas yung may kasamang isa, apakahayop. Tingnan mo. Tingnan mo yung mga ano niya, no? Yung mga binaba niya dito. Wala na, kinain na nila, nandun sa taas, oh. Alam mo kung sino to, kung sino yung mga binabaan niyan dyan. Wala na, nalastas eh. Hindi ko na maabot. Hindi ko na masungkit. Mag-sell ako ngayon. Sabi niya, Sabadong, sige, pangantsaw, haha. J. Carey Vlog, ha? Peace die. Peace daw, peace. Pamudi na si host, tamad, yahoo! Hindi mo na ako mauutusan. Tanda mo yan mo na. Yan ka na host, tulog ba mga tao? Kaya nga, tulog na maganda talaga ako. 7:50 oh. Ano pa gagawin natin dito? Dahil tatlo na lang tayo natin dito, pero may 6 na kasig naka BG. Kailan ka ba nautusan? Hoy, mas hindi mo ko utusan, ginagawa ko ha. Saway ka ha. Wala ka ha. Buti pa si J. Carey, isang utos ko lang, sumusunod eh. Salamin pala sa tabi ko dito. Salamin. Single man vlog, tusok tiyo. Thank you, thank you. Alam ko, tuso mo yung malapit na maging boss ko yan. Tama, tama. Nakawal pa, kakuwi ko lang, tiyo. Salamat. Si J. Carey maging night boot ko dyan. Tanda mo yung muna. Si J. Carey maging night boot ko dyan. Bilit, naagan.
9 million in the house. Magandang gabi po. Nose to din na 20, antiwarik. Bilard, birthday ng friend ko. Kumain kami sa labas. Haha. Sana all kumakain sa labas. Sigil ma'am, kape ka ba? Iiwan tayo ni host. Dong, J. Curry. Hindi ah. Ikaw nang iiwan eh. Buisit ka, stay safe. Si Lolo yun. sabi kasi ng Jikari, ano ka daw yung kasosyo ka daw ni Lolo. Kasi ang pait niya, haha. Lagas ako sa putyo, sa naman kinatira. O, hindi na magagalaw yan. Ako'y magpapaalam na. Stay safe, guys. Matutulog ka na ba muna? Ang aga pa. Sige, papaalam na rin ako. Medyo inaantok na ako eh. Pero maganda pa rin nangyari. Kasi hindi naman tayo na zero. Okay pa din. Ako yung naawa sa stay safe na double kill. Stay safe, stay safe. Dalawang beses pa nabanggit yun. Ha? Dalawang beses pa nabanggit yun. Junette may gusin, tamsak na tiyo. Sino magkasunod ko? Mag-ilis ka ba, Junette? Ngayon? Magpakunin saya. Sip-sip na lahat kay J. Curry. Dalawang beses pa natin. Dalawang beses pa nabanggit yun. Hindi tiyo, pagod pa. Yahoo Admin Unit, shout out. Stay safe. Inulit na nga, sablay pa. Ano ba yan? Haha, Queen! Sabi ko siya, gawin mo channel yung stay safe na yun eh. Para di makalimutan eh. Ano, paano? Ako'y magpapaalam na. Muli ako'y nagpapasalamat sa iyo sa mga dumalaw, sa mga tumambay dyan. Huwag natin kalimutan ng Panginoon lagi. Sino na ang ating sasamahan at lagi natin ipapasok natin sa puso ang Panginoon. Seek first the kingdom of God in its righteousness, sabi nga. Para kung pag-inunan mo ang Panginoon, hindi ka niya iiwanan. Lahat ng problema mo, maliit, malaki, siyang bahala. Yung mga katanungan nyo, nandun sa Biblia, lahat ang kasagutan niya. Maski tayo nagkakalokohan dito sa, sa live. Huwag natin kalimutan si Lord. Siya lang, walang iba. Muli ako nagkapasalamat sa inyo. Ingatan kayo ng Panginoon sa lahat ng oras, lahat ng mga nasa abroad dyan. Muna, ingat lagi. Sa lahat ng mga naandyan, sa mga friend natin nasa abroad, di ko mabanggit lahat. Pray lang. The best yun. The best. Tapos, basa ng Biblia. Ingat tayo lagi ng Panginoon. Salamat sa inyo lahat. God bless us all. Bye-bye po sa inyo. Maraming salamat po. Bye-bye.